Lilipad dyan. Oh, yan na nga. Ayan na. Yun na. Ayan si Bagwis mga kasinag. Oh, hinahabol yung tagak. Oh, yan oh, hinahabol yung tagak. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang umaga. Salamat sa mahal na Panginoon sa pagbibigay ng panibagong pagsubok naman sa atin ngayon. Sana lahat tayo nasa mabuting kalagayan. Ngayon pala mga kasinag, may nagko-comment sa inyo. Sana unahin ko daw muna yung bahay. Itong bahay ko na pinapagawa. Sana unahin ko daw muna. Sa totoo lang mga kasinag, yung sumahod po ako nung nakaraan, nagpahakot na ako ng ng buhangin. Ito na siya. Ayan. Pinahakot ko yun mga kasinag. Pinatambak ko muna dyan. Ano yan? 10 kubiko. Dito naman sa amin mga kasinag, libre naman ang buhangin dito sa amin. Magbabayad ka lang sa maghahakot. Kasi kung ako maghahakot ito, hindi ko basta kakayanin eh. Mahirap, lalo na solo lang ako. Binayaran ko na yung mga kasinag. Ang bayad ko dyan ay 6,000. Tapos dito naman mga kasinag, dito naman po, itong bahay ko kasi mga kasinag, piyapatambakan ko ito. Ang binayad ko sa matambak dito ay 15,000. Tatambakan yan mga kasinag hanggang dito. Ganyang kataas hanggang dito. Ang tambak niyan mga kasinag, 15,000 bayad ko dyan. Kasi pag lumaki ang tubig mga kasinag, at least mataas siya. Pero may balkon yan dito mga kasinag. Pinahuli ko na muna yun. Ito na munang pinauna ko. Hindi ko na muna ipinagawa yung extension dito sa huli na yun. Kaya yan, mataas yan. Mapapansin nyo mga kasinag, mataas yan. Ito na po yun. Sa totoo mga kasinag, inuutay-utay ko naman po ang pagpapagawa ko dito. Kada makasahod ako, naglalaan ako para dito sa materialis. Baka sa susunod na sahod ko, makapaglaan naman ako sa simento or sa bakal. Ganyan naman po ang ginagawa ko. Basta, binabudget ko naman po mga kasinag. Kaya maraming salamat po sa lahat ng tulong nyo. Samahan nyo ako mga kasinag, magpakain ngayon. Ayan, ito yung bahay mga kasinag. O diba, walang tao. Ako lang pala ang tao. Ito pala yung pagkain ni Bagwis. Ayan. Wala na akong ibang pagkain na stock dito. So, kundi ito na lang. Ayan mga kasinag, oh. Ito lang yung na-stock kong pagkain ni Bagwis dito, yung manok na native. Kaya ganito lang mga kasinag, paunti-unti lang yung stock kong pagkain kay Bagwis. Kasi po, wala na akong mabilihan ng yelo dito. Mahirap na, kasi yung isang may tindahan dito, may rep. Lumipat sa kabilang sityo. Meron man ditong nabibilihan doon sa kabilang tindahan, kaso mahirap pakabili mga kasinag, kasi namimili yun ng mga isda. Nag-iilado. Lagi nilang kailangan ang yelo. Kaya mahirap. Sana sa mga susunod makabili ako ng sarili kong rep. Ayun mga kasinag, pakainin natin si Bagwis. Yan, lagayin ko ng pagkain ni Bagwis. Yan nga muna. Ayan mga kasinag, magpakain na tayo kay Bagwis. Ito na yung dala kong pagkain ni Bagwis. Sa totoo lang mga kasinag, hindi ako nagdadala ng maraming pagkain. Kasi yung partner ni Bagwis mga kasinag, hindi naman kumakain. Hindi ko kasi machimpuhan yung partner ni Bagwis mga kasinag na magkasama sila sa araw. Saka nung nakarang araw, nung lumaya si Bagwis, hindi ko halos siya makita nung nakaraan eh. Nung lumaya siya, hindi ko nakita na sila nung nagsasama nung partner niya. Hindi ko na nakikita. Kaya ngayon mga kasinag, puntahan natin si Bagwis. Pakainin natin. Papunta kasi ako mamaya mga kasinag sa barangay. Barangay Bubuan, sa barangay namin. Kasi sunduin ko si Mrs. Kasi walang kasama yung pauwi eh. Mga kalahating oras lang naman ang lakad papuntang eskwelahan dito. Mga kasinag, palabas pa lang ako dito. Andito pala si Bagwis. Ayan oh, malapit na dito sa bahay. Andito pala. Bagwis! Ayan si Bagwis oh. Ato pala si Pitoy. Pinuntahan pala ni Bagwis si Pitoy. Ayan si Pitoy mga kasinag oh. Pitoy! Pitoy! Hi ka naman sa mga viewers natin Pitoy. Ayan mga kasinag. Ayan si Bagwis mga kasinag oh. Hinahabol yung tagak oh. Yan oh, hinahabol yung tagak. Uy, hindi nahuli. Hindi nahuli ni Bagwis yung tagak.
Bagwis! Nag-aaral na talaga maghunting si Bagwis. Hinahabol niya yung tagak, hindi niya nahuli. Ayan si Bagwis mga kasinag oh. Ayan sa itaas ang nyug. Ayan oh. Ayan si Bagwis. Oh, ayan na. Ayan. Oh, yan. Ako nang dadagitin ni Bagwis. Ayan na. Ito yung pagkain ni Bagwis mga kasinag oh. Si Bagwis ayan na. Ako paalala niyo mga kasinag, dito malimit magtambay si Bagwis nung nasa bahay pa siya nakatira. Ngayon ayan na siya. Bagwis! Bagwis! Salamat naman at bumisita si Bagwis dito sa bahay mga kasinag. Ayan o. Nakita niyo ba? Bagwis! Ayan si Bagwis mga kasinag. Salamat naman at bumisita siya dito. Baba na dyan Bagwis. Bumaba na. Naisipan mong bumisita dito? Gutom ka na? At hindi kita dadalhan ng pagkain? Sana matuto na talaga maghunting siya. Lalo na ngayong magiging maulan dito mga kasinag, mahirapan akong pakain sa kanya pag maulan na. Lalo na pag minsan layas si Bagwis, kung saan na nakakarating. Bagwis! Kunin na ito, dali na. Halika na. Baba na dyan. Nagtitilam-tilam ka na, ibig sabihin gutom ka na. Halika na, baba na. At uulan naman oh. Dali na. Dali na, kain na itong manok na ito. Kain na. Lagi pumunta ka lang dito ha, para hindi na ako pumunta doon. Dito ka lang kumain ha. Malapit lang ito sa bahay mga kasinag kasi yung bahay andyan lang. Kabila lang na yan. Ito talaga yung lagi tambayan ni Bagwis dati. Kung maalala nyo mga kasinag yung may thumbnail akong usap tayo. Dyan yun oh. Kung nakita yung may plastic na yan, dyan yun. Diyan ko yung kinakausap si Bagwis noong mga panahon na yun sa lugar na yan. Ibig sabihin, alam pa rin ni Bagwis umuwi. Kaso hindi lang siya umuwi. Inaalala mo ang lugar na ito? Naalala mo Bagwis? Bagwis? Halika na. Bagwis? Baba na, kumain ka na. Galingan mo sa susunod maghunting ha, para makahuli ka ng ibon. Ano? Very good. Susunod galingan mo, para makahuli ka. Ayan na naman ang ulan. Uulanin na naman tayo. Sige, baba na, kain na. Kain na dyan, baba na. Halika na, dali. Ito yung pagkain mo. Baba na. Ayun mga kasinag. Tinatanaw ni Bagwis, may ano pala dun, may patong gubat. Kung nakikita nyo yung tagak na yan, yung puti na yan. Yan, kung nakikita nyo yan, ang kasama pala niya, patong gubat, yung wild duck. May kasama siyang wild duck, dalawa. Tapos, hindi ko alam kung anong klaseng isang ibon na yan, yung isang maputi. Pero yung wild duck man kasi ayun ayun sa gilid niya. Ayun, dalawa. Malabo. Pag alabo ko na. Saan ka naman pupunta? Kumain ka muna bago ka umalis. Bagwis. Saan ka pupunta? Ayun yung pagkain mo. Kumain ka muna. Kumain ka muna bago ka umalis. Dali na. Mahahunting na naman ito. Maghahanap ito mahahunting. Pag hindi yan kumain mga kasinag ngayon, lalayas yan. Pag hindi ko napakain yan si Bagwis, kabisado ko na po yan eh. Pag hindi ko yan napakain ngayon, lalayas yan. Kung saan naman pupunta yan. Bagwis!
Ayan, iipot yan. Pagkatapos yan umipot mga kasi naglilipad na yan. Oh, yan din ang naobserbahan ko sa kanya. Yan. Pag umipot yan, tiyan mo, lilipad yan. Oh, yan na nga. Ayan na. Yun na. Oh, lumayo na. Oh. Nagkagulo na yung mga tagak dun mga kasinag. Nagkagulo na. Bagwis! Kumain ka muna! Ayan mga kasinag, dalhin ko naman dun yung pagkain ni Bagwis. Subukan kong dalhin dun. Pag hindi pa rin niya kinain, pag dinala ko na dun, dadalhin ko lang sa bahay yung pagkain uli niya. Mamayang hapon ko lang siya pakainin. Kasi si Bagwis mga kasinag, pag hindi ko napakain yan ngayong umaga, hanggang mamaya hindi ko napakain, lumalayas po si Bagwis. Lumalayo dun. Sa kabila dun pupunta, yung may pigiri dun, yung may mga manok. Kaya, lagi kong pinapakain si Bagwis. Kasi pag si Bagwis ay nagutom, dun pumupunta sa may mga manukan dun. Ang kinakatakot ko rin, makadisgrasya si Bagwis, makapagbayad tayo ng wala sa oras. Pag si Bagwis mga kasinag nakadisgrasya na dito, medyo magiging sakit sa ulo, ipapakuha ko na po siya. Bahala na kung sinong kukuha dito. Baka isurrender ko sa DNR o kaya sa Born to be Wild. Pag ganun na nakadisgrasya siya. Totally, maganda na naman kasi malaya siya dito sa amin lugar. Kaso nga pagka ganung naka-aksidente. Pero iniingatan ko at sana'y wag naman mangyari yun mga kasinag na makadisgrasya si Bagwis ng mga manok. Kasi yung mga hindi rin kasi natin masabi ang isip kasi ng mga tao mga kasinag. Kasi yung ibang mga alaga doon, mga sasabungin na manok. Marami doon sasabungin na manok eh. Hindi biro ang halaga ng mga kasinag. Saka pati pag si Bagwis nandun, nabubulabog ang mga manok. Kaya may mga nagko-comment dyan na bakit lagi ko daw pinapakain si Bagwis na hindi ko na muna siya hayaan para matuto maghunting. Yun ang nangyayari mga kasinag. Pag si Bagwis ay nagutom, ganun ang nangyayari. Baka mga manok ng kapitbahay namin dito o sa ibang sityo ang kainin. Kaya si Bagwis dapat hindi malipasan ng pagkain sa isang araw. Kasi oras na malipasan si Bagwis, yan na. Nakita nyo man kanina, okay lang sana mga kasinag kung dito lang si Bagwis. Manghuli siya ng mga ibon dito. Ang daming tagak naman dito. Yung mga puting ibon na yan. Okay lang yan mga kasinag. Hulihin ni Bagwis yan. Kainin ng kainin niya. Huwag lang siya makaperwisyo. Ayan mga kasinag. Adalhin natin yung pagkain. Kasi ando si Bagwis. Ayan si Bagwis mga kasinag. Sa itaas ng nara. Bagwis! Doon ko lang kailagay yung pagkain niya sa itaas ng tubo-tubo. Doon ko lang ipatong mga kasinag yung pagkain ni Bagwis. Dito na siya ata Bagwis. Dito ko lang italagay sa taas. Bagwis. Ito na. Ayan Ayan ibahag mo. Utik. Bagwis! Saan ka naman pupunta? Wala, ayaw kumain ito mga kasinag. Ayan mga kasinag, si Bagwis umalis dito sa nara dito. Lumipat dito sa kabilang nara. Yung pagkain mga kasinag nilagay ko lang sa baba. Tapos tumago ako. Subukan natin kung bababa din siya. Kasi baka naalangan siya magbaba na nandun ako. Kaya lumayo muna ako mga kasinag. Tingnan natin kung bababain niya yung binigay kong pagkain. At pag kumain na yun mga kasinag, okay na. Ayan mga kasinag, bumaba na si Bagwis. Nakita ko kumakain na doon sa baba. Busugin muna natin siya bago natin lapitan. Pag busog na siya, saka tayo lalapit. Ayan mga kasinag, kumakain na si Bagwis. Ayan na.
Ayan mga kasinag. Ayan na si Bagwis. Lumipad sa itaas. Iniwan yata yung isang pagkain niya. Ano? Iniwan mo yung pagkain mo? Naubos mo na? Naubos mo na? Ayan, very good. Ayan, puro buto lang ang naiwan. Ayan si Bagwis mga kasinag. May dala pa. Sige, nakainan na yan. Ayan mga kasinag, may dala ho pala si Bagwis karning manok. Ayan kainan na, sige na. Hindi ko kukunin yan. Saan mo kakainin yan? Para makauwi na ako. May hapon, bumalik ka lang doon sa bahay ha. Para kumain ulit. Sige na, dali mo yun doon sa taas. Sa malaking sanga. Para makakain ka ng ayos. Sige na. Sige na, dalahan na. Sige na. At masundo pa ako ay mama mo. Ayan. Ano, okay ka na dyan? Ayan mga kasinag, nakita nyo naman. Yan pa rin si Bagwis. Na-update ko naman kayo ngayong araw. Sa lahat pala na magpapashoutout dyan, doon lang po mga kasinag. Uuwi na ako mga kasinag. Si Bagwis, safe naman yan dyan. Hanggang dito lang po. Maraming salamat. Bye-bye. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang gabi. Sa lahat ng nagpapashoutout dyan, naisulat ko na kayo sa The Book of Shoutout. Shoutout pala sa Estuda Dalandan. Shoutout pala sa Acosta and Aton family from San Joaquin, Legazpi, Albay. Renato Bisda from Pangasinan. Patricio Dizon. Master Karug Moto Vlog. Kuya Edwin Lacuachero Bicolano. Ruli Solano from California. Shoutout pala kay Aurelio Norberte from Chicago. Rufino Salarda. Arnold Ray Boneria from Tondo, Manila. Dagar family from Laguna. Kalingap team, Team Cobra at Marcos TV. Shoutout sa inyo. Shoutout kay PR Capino from Tagbilaran City. Gilberto Digala from Dubai Chef. Lolo Bartolome Grutas from Montalban, Rizal. Elmer Dionida Senior from Canada. Kalolo Channel from Marikina. Jonathan Tamayo from Bacoor, Cavite. Axel Salmasan Official from Paranaque. Romeo Pamanyan from New Zealand. Chef Ramil. Shoutout pala kay Rabinal Malunis from Kalamba. Shoutout sa Wood Roof Itanada from Qatar. Freddy Dizon. Jan Winfield Bujos. Lenlen Sidro and family from Burungan City. Sir Manny Flores from San Diego, California. Loses family. Macaranas family from Quezon City. Diosdado Almeida Jr. from Green Hills, San Juan. Lex Song Vlog. Arkan Mix Vlog from Caloocan. Ernest Sopina. Henry Idon. Asindero TV. Makulit na Apo Makalola from UAE. Ayan mga kasinag, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa ating YouTube channel. Kung may mali sa pagkabigkas ko ng inyong pangalan or lugar, pasensya na kayo mga sinag. Mga kasinag, hanggang dito lang. Bye bye.